for today's video, tuturuan ko naman kayo kung paano gumawa ng thumbnail para sa inyong mga YouTube videos. It's me again, Jeanette, and welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys, i-share ko naman sa inyo kung paano mag-edit ng mga thumbnail para sa inyong YouTube videos. Kasi ang ating mga YouTube video, para maging effective at para makakuha tayo ng interest ng mga manonood, dapat binibigyan natin to or nilalagyan natin to ng magandang thumbnail. So dapat yung thumbnail natin guys is makaka-catch ng attention ng ating viewers. Yung tipong pag nakita pa lang nila yung thumbnail natin, is maku-curious sila kung ano ba yung ibig sabihin ng ating video. Dapat sa thumbnail pa lang natin is makikita na yung story. Parang nagkukwento siya kung ano ba talaga yung ating content. So, dapat kung gagawa tayo ng thumbnail, make sure na dun pa lang, pagkakita pa lang ng picture or pagkakita pa lang ng thumbnail mo, is magkakaroon na sila ng idea kung paano ba at ano ba ang laman ng iyong video. And then yung idea na yon or yung curiosity na yon is yung magdadrive sa kanila para panoodin nila at i-click ang iyong video para sa ganun ay malaman nila kung ano ba talaga yung buong kwento sa likod ng iyong thumbnail na nakita nila sa YouTube video mo. But before that, let me say sorry guys kasi ganito yung itsura ko. Bagong gising lang kasi talaga ako. This past week kasi guys is sobrang pagod talaga sa work, sobrang stress. So ayun, bumawi ako ng tulog. Ang haba-haba nung itinulog ko, halos magdamag, maghapon akong natulog lang. And then eto, pagkagising ko, hapon na ako nagising. And then na-realize ko na oh my God, medyo dumidilim na and dahil kasi kulimlim so walang masyadong araw. And eto, gusto ko lang ihabol yung video na to na tutorial para paano gumawa ng thumbnail. Kasi wala talaga akong ginagamit na ring light so umaasa ako sa natural light. So kaya eto, gusto kong ihabol siya na matapos yung video na to bago dumilim. Ang pagkakaroon ng magandang thumbnail is nakadepende kung paano ka nag-edit na iyong thumbnail. And today is i-share ko sa inyo ang basic editing tips kung paano ka magkakaroon or gagawa ng iyong thumbnail na magiging catchy at interesting. So, syempre kapag mag-i-edit tayo ng ating thumbnail, kailangan natin ng mga editing apps. And etong editing apps na to guys, ito talaga yung gustong-gusto kong gamitin. Ano ba tong editing apps na to? Ang sinasabi ko guys na editing apps na ito is Picsart. Ever since na nag-i-edit ako ng aking mga pictures or nag-i-edit ako ng aking thumbnail para sa aking YouTube video, ito talaga yung editing apps na gustong-gusto kong gamitin. Kasi itong editing apps na to is mabilis lang gamitin and hindi siya complicated, and then pwede mo siyang magamit ng free kahit Android user ka pa or kahit iOS ka pa. So kahit magpalit ako ng phone or kahit maging Android akong phone ko or kahit maging iOS yung phone ko, hindi ko talaga iniiwan itong editing apps na to. So no more further ado and let's get started. Okay guys, let's start na ng ating tutorial. Before that guys, sorry lang kasi screen recording tayo and hindi ko talaga siya mai-auto landscape. Ewan ko, may ganun siguro talagang application sa iPhone na hindi talaga gumagana yung landscape. And I'm sorry kasi isa ang Picsart sa application na hindi ko talaga magawa ang landscape. Ewan ko, sa Android phone ko naman is nagagawa kong i-landscape pero dito sa iPhone talaga is hindi. But anyway, kahit ganon is ituturo ko pa rin at i-share ko pa rin sa inyo kung paano mag-edit at gumawa ng thumbnail para sa YouTube video mo gamit ang iyong Picsart application. So, ayan. Ang Picsart guys is downloadable naman siya sa Play Store and downloadable din siya sa App Store para sa mga iOS user. Free naman siya guys. So, anytime pwede kang makapag-download niyan. And since meron na ako, so pasukin na natin si Picsart. So, eto siya, si Picsart. And then, syempre, pagpasok mo ng Picsart, eto yung lalabas.
So, pwede ka dyang mamili kung halimbawa ang gagawin mong picture or ang i-edit mo is collage. Meron dyang grid, meron dyang freestyle, meron dyang frames. Meron din dyang mga available na ng mga templates. Kung gusto mong gumamit ng templates dyan, pwede. And then, kung ayaw mo naman at gumawa ka ng sarili mo, pwede rin. So, ako, gumagamit lang talaga ako ng sarili ko. And then, eto, all photos lang, click mo lang yan, and then pili lang tayo ng photo dito. So, alin ba yung ating gagamitin? So, ayan. Kapag naka-show na yan, guys, marami dito ang lumalabas. May gold. Etong gold, guys, pag ito tinap mo yung gold na yan, yan yung kailangan mo magbayad. So, ayan lang. Meron siyang mga tools, may effects, may beautify, may sticker, may cutout, may replay, may text, may add photo, may fit, may brushes, may border, may mask, draw, lens flare, shape mask, frame, and then call out. O, diba? Kompleto siya, guys. Kaya gustong-gusto kong gamitin ang Picsart sa pag-i-edit ng aking mga photo and paggagawa ng aking thumbnail. So, okay, halimbawa itong picture na to yung gagamitin natin. So, halimbawa, gagamitin natin siya or ika-cut out natin siya. So, eto, click mo lang yung cut out and then, i-choose lang natin yung pwede kang mag-outline. Ganyan. Kapag outline yung ginamit mo is, ayan, halimbawa, tao lang yung kukunin mo, so, i-drawing mo lang siyang ganyan. Yan, ganun lang. So, para makuha mo yung tao. So, since tao na lang naman yung gagamitin natin, so, mabilis lang yan. Click mo lang yung cut out, and then choose mo lang, yung select mo lang, and then yung person. So, may choices dyan. Kung gusto mo ay person, kung gusto mo ay face, kung gusto mo ay clothes, kung gusto mo ay sky or head. So, syempre, tao yung gagamitin natin. So, click lang natin yung person. And then yan, isa-save lang natin, automatic na siya. Picture lang yung nakuha niya, yung person lang. And then, syempre, gagamitin natin siya as thumbnail. So, kailangan natin siyang i-crop. And then, nandito siya sa tool. Click mo lang yung tool and then crop. So, kung thumbnail siya, guys, i-choose mo tong YouTube size. Ayan. And then, syempre, yung 16:9 yan. And then, i-adjust mo lang yan kung hanggang saan mo gusto siyang makuha sa picture mo. So, ayan. Pwede na yan. And then, apply mo lang siya, guys. So, ayan, may ganyan na tayong picture. Na-crop na natin siya ng ganyan. So, paano ba tayo magdadagdag ng kung anong, para mapaganda yung picture natin na yan? So, let's say, gusto mo maglagay ng sticker. Ayan, click mo lang yung sticker. So, sa sticker, halimbawa, gusto mo siyang lagyan ng YouTube subscribe na sticker. So, isearch mo lang dyan, guys. Marami ka ding makikita na lalabas dyan na po pwede mo siyang magamit ng free. So, halimbawa, gamitin natin etong pili tayo dyan. Ito. Gusto kong gamitin to eh. Although, hindi ako fans ng blue, pero ewan ko. Basta gusto ko siyang gamitin. Okay, lagay natin siya dyan. And then, gusto kong mag-add ng subscribe now. So, ayun. Lagay din natin yan dyan. And then, ganyan. So, depende sa'yo guys kung paano mo aayusin at gagawin ang pag-i-edit mo. And then, yan. And then, after nyan, so, halimbawa, yung topic mo is paano gumawa ng thumbnail. So, maglalagay tayo ng text. Paano gumawa ng thumbnail. Okay. So, pag lumabas yan dyan, ganyan. Kung mapapansin nyo guys, ito. Kapag in-adjust mo yan, ganyan. O, yun, medyo umiikli siya. And then, pag pinahaba mo naman siya, hahaba naman talaga siya. So, magdudugtong naman siya. It's up to you guys kung paano yung itsura na gusto mong gawin. So, ayan. Okay na ako sa ganito. But, syempre, isasakto ko lang siya sa space. So, kailangan ko siyang i-adjust ng ganyan. Okay. And then, marami din dyang font na pwede kang pagpilian. So, eto yung font niya. I-click mo lang yung A. And then, ayan, scroll mo lang siya guys. Marami kang mapapagpilian dyan.
So, gusto kong gamitin lagi itong si Sigmar 1. Ito talaga yung favorite kong gamitin kasi naka-bold siya. Malinaw kasi yung kanyang font. So, gustong-gusto ko yan. And then, pwede mo siyang palitan ng color. Depende dyan kung anong gusto mo. So, color, may pwede ring gradient, pwede ring texture. So, ikaw na ang bahala kung anong gusto mong gawin dyan. So, gamitin natin si color. Try natin si color and then choose natin tong kulay na to. And then, kapag nagawa mo na yan, marami ka pa rin ditong pwedeng gawin. So, pwede mo siyang i-blend. And then, marami pa rin dyan. May normal, may multiply, may color burn, may darken, may lighten, may screen. Ayan. Depende sa'yo. Marami kang choices dyan. So, ang gusto ko siyang gamitin is gusto ko siyang i-gray dyan. Ayan. So, ganyan yung color niya. So, depende sa'yo kung gaano ka yung adjustment ng kulay mo. Pwede mo rin yung palitan. Ayan. Kung anong gusto mong kulay dyan. Ayan ba? Pwede na yan. So, para mas bet ko yung dating kulay. Lavender. Let's try. Pangit yung yellow. Ito na lang. Pumangit tuloy yung kulay niya. Sige na nga, palitan na nga lang natin. Ayan. Okay na to. And then, so, i-bend. Pwede mo rin siyang gawing multiply, or color burn, or darken. So, depende sa'yo kung ano yung choice mo. So, mas bet ko to. Or i-normal na lang natin. And then yan. So, para halimbawa na gusto mo pa siyang pagandahin, meron din yung stroke. Para ma-emphasize yung font, yung text mo is, lagyan mo siya ng stroke. And then, pwede ka rin diyang gumamit ng kung anong kulay na gusto mong stroke niya. And then, ako is, bet ko yata si black. Lagyan natin siya ng ibang kulay kasi black na kasi yung background. So, lagyan natin siya ng kulay para mas maging malinaw. Mas maging Ay, ba't ganun? Ito. Try natin to. So, ayan. Okay na ako dyan, guys. Then, yan. Then, kapag okay na dyan, wala ka nang gustong gawin, apply mo lang. Then, halimbawa, gusto mong mag-add ng photo, ay ito, meron ka din dyang add photo. Ayan. Mabilis lang. And then, kung halimbawa, okay ka na dyan, kontento ka na dyan, i-next mo lang, teka lang. Gusto ko siyang lagyan ng border. So, ito. Click mo yung border and then, ayan, pwede mo rin siyang baguhin. So, gusto ko ng red. And then, yung outer niya is gusto ko siyang gawing yellow. And then, yung loob niya, yung inner niya is gusto ko siyang gawing red. And then, yung outer niya is gusto ko siyang gawing yellow. Or orange. Or yellow. And then, yan. Pwede mo siyang palakihin kung gaano mo ang gusto mo. Kung gaano kalaki, kalapad, yung border mo, and then apply. So, kapag okay ka na dyan, wala ka nang gustong idagdag, try natin si brushes. Lagyan natin ng brushes. So, ayan, kung gusto mo ng mga bling, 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 po pwede. Lagyan natin ng butterfly. Click mo lang yon and then tap mo lang yan. Ganyan. Diba? May butterfly na. Halimbawa naman, gusto mo siyang lagyan ng mga kung ano pa dyan na gusto mong ilagay, pwede. Ayan. As long as feeling mo maganda sa paningin mo, then go. Why not? Okay. So, masyado ng maraming borloloy. And then, pag okay ka na dyan,
So, alimbawa, ayaw mo niyan. So, ayan, pwede mo rin siyang itanggalin. So, pili ka lang yan. Ito ba? Or yan, or yan, or yan. Or kung hindi naman, at okay mo na yan, gusto mo na yan, so, apply mo lang siya. And then, kapag okay ka na, tapos ka na, okay na sa'yo yan, wala ka nang gustong baguhin, masaya ka na dyan, and then, i-next mo lang siya. And then, syempre, save mo lang. And then, download photo. And then, done. So, ayun. Okay na. So, check natin sa ating gallery kung nakasave na ang ating inedit na thumbnail. So, ayun. Nakasave na siya. O, see? Ready na para sa ating YouTube video ang ating thumbnail na ginawa. So, ayun guys, ganun lang kasimple at ganun lang kadaling mag-edit ng picture at ng thumbnail gamit ang Picsart. So, kung gusto mo pang malaman yung mga iba pa niyang feature, pwede mo naman siyang i-explore. So, syempre tayo is basic lang tayo. So, gusto ko lang i-share sa inyo kung paano yung mga feature ng Picsart. And then, kung artistic ka naman, is madidiscover mo yon by yourself. So, pindutin mo lang, search mo lang, hanapin mo lang kung ano pa yung pwede mong magawa na makakapagpa-enhance. So, ayun guys. Sana kahit paano may natutunan kayo sa shinare ko sa inyo. And kung nakatulong ang video na to, you can click the thumbs up. I-share mo na rin para malaman naman ng mga friends mo kung paano mag-i-edit ng mga pictures nila na interesado din. So, thank you for watching guys. And kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, please click mo na yung subscribe button and notification bell para updated ka sa mga susunod ko pang tutorials. Thank you for watching guys! Bye-bye and see you again sa aking next tutorial!